7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. A few moments later. Mayroong istorya. Asa yung pinakaunahod niya? Okay. 1, 2, 3, light, camera, action! Gini ako na yun! Cut! Dito lang ano natin o, script o. Yung script, sundin natin, mga paalala. Cut! Balik! Gina! Ay, naunsa naman yung nag-shooting nga. Direktor, guko dire. Sila! Balik! Ayaw! Direktor! Wala na yung ano, karakter. Ayaw na nila magtrabaho. Wala na mga tanan. Ayaw na doon nila magtrabaho. Break up. Breakfast muna. Walang snap kasi hindi marunong mag-shoot. Ha? Walang snap. Anak, nabi din na dito. Gini ako ba? 1, 2, 3, camera, light, action. Sa kuan, script. Kasi gawin mo na. Wala man yan. Di man sila mo yan. Wala. Gini ako ba? Oh? Ito naman. Sige na, okay na. Naman napapamatan. Kuha sila ginosalita. Kuha sila ilang salita. Sila kauban na Thunderbolt. Tapos, ang saan nito po? Bali ang buko. Pero, nakagawa po sa mga. Ano ang ginagawa ko? Ay lang mga You know. You the real love and teach me how. What is it? Kinese. Si Sinset. Kana, si Pristar ni. Si Third. Kinese. Torko. Tarko. Hindi kayo na si Pan. Hindi yan. Ana. Set of the Oy, si Yokong mo ni. Si Yokim. Oh, di baksing mo ba dire? Oh, kali sila mga taekwondo ni Ito sa Briga. sila. Gata mo. Bis kay kita direktor na rin. Usa na may nuuli. Ano cameraman kapay na. Wanas mo siya do. Why mo doon sa kay dito ang pa. Ilang tingin ako diya. Penalty pa na. Winter. Sige, action. Kana talagang dili ba kay hindi kay production kasi ko ang leader ba. Dito sa leader. Saan? Dito ra mo action. Ano ba ang director? Oh, ito yung sundin nyo. Hey, tingin kayo. Anak rin ko nito. A few moments later. Sige. 1, 2, 3, camera, light, action! Mana ni ganito ya? Mana yung mga direktor? Kini, lahat din ko nito. Siguro nino na may Ah, ulit, punta kayo dito. Ini ako ba? Wala man, may mga karakter. Pura, magananak rin. Punta ka na direktor. Punta.
dito. Hindi ako balik dito sa buwan pa. Sa... Palitis lang. Wala. Pag-ibig ka, balik ka lang yung isip ko. Isip ko nito. Mga John! May tambang trio, mga John! Pinsan. Pinsan man. Pinsan man, pinsan. John, oh! Ay tambang trio! John! May sabahan kaya. Mga John, oh! Gusto ko kayo isda trio. May pantak trio, John! Oh, pantak. Gabon. A few moments Kailan kaya later. itong tanaw niya? Right, laro din siya.